Wala pa kami sa tuktok pero pagod na mga mukha niya. Hindi nga pwede, di ba? Hindi pwede tayo sa tulog. Hindi nga. Na-try na namin. Puspek. Uy, Diyos ko Lord. Ayoko na. Balik na tayo. Kaya pa. Kaya sa location na. At sige. Ay, tayo. Ontario King. Ayan, excited kasi kayo mag-hiking. So parang ayaw mo ipakita kung paano ka maglakad, kami lang. Oo. Sasapa dito! Paano tayo nahihirapan? Siyempre kailangan poise pa rin. Hinap. Ano kaya nila ginawa? Hanapin ko ang engineer nito. Oh my God! Uy, wala pang mas mataas nito? Ang alam ko po, Pataas payat na ako, bakit kailangan ko pa? Kunwari, tanong walang signal pero ayaw na umakyat niyan. Ano, aakyat o dyan lang kayo? Aakyat kayo o dyan lang? Gusto ko nang sumikaw! Ayaw lang pa ako. Yan na ako. Enjoy. Tingnan mo, Judy. Ayan nga. Wala siya. Mamaya tatalunan ka niya. Kinakain niya pa din yung binigay mo kanina, Ate Joy. I mean, inagaw niya na food kay Ate Joy pala kanina.
Bye.